Pinapakita po namin sa inyo. Naaresto sa mga operatiba sa Philippine National Police Region 11 ang nagtago-tago nga si Pauline Canada didto sa Emily Homes, Barangay Cabantian sa Dakbayan sa Davao kagahapon sa hapon, Hulyo 11. Si Pauline Canada usa sa mga sinaligan sa nagtago-tago nga televangelist nga si Apollo Cubuloy ug dunay patong nga usa ka milyon sa iyang ulo sa tawo nga makatudlo aron siya madakpan. Daling gadala si Canada sa Manila kagahapon ug kaganihang buntag gipresenta si Canada sa media. Si Interior Secretary Benjamin Abalos nagbutyag nga niadtong Hunyo 9 nakadawat og tawag ang PRO 11 sa ilang hotline nga nagtaho kanila sa presensya ni Canada sa usa ka subdivision. Samtang usa ka tinubdan sa News 10 Philippines nagbutyag nga si Canada nagtrabaho isip call center agent. Si Canada nagtrabaho sa usa ka online company. Apan mihunong na siya pag online og trabaho, pag human migawas ang iyang reward. Nagduda ang kumpanya. Hinungdan niya nagkontak sila sa duha ka ahensya nga nagpatuman sa balaod. Gipay-balo sa kumpanya ang ahensya. Apan dali ang pagtubag sa PRO 11 nga misangpot sa pagkadakop ni Canada. Alam mo, ganito yan eh. Basta ikaw ay nagtatago sa side ng pulis, ang hirap Maaaring nasa abroad na yan. Maaaring nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Maaaring nasa bundok. Yung pala nasa tabi mo lang. Hindi ko talaga masabi Kumbaga sa hahanapin mo lahat yan. Kaya yung reward na binanggit natin, napakalaking bagay nito. Napakalaking bagay nito for this things. Kaya nga, yun, mas lalo ako nananawagan sa ating mga kababayan, lalo na sa mga nakakaalam pa rito. May mga kasama pa kung si Pastor. Pwedeng itawag nyo lang. Malaking bagay po sa kapulisyan. Magtulungan na po tayo rito. Sa mga pangutana kang Philippine National Police Regional Director Nicolas Torre III, nga nung wala mo kontak ang kapulisan nga nasikop na si Canada. Since then, sa pagdating ko, 1 month later, he never communicated with me until we arrested this person. So, ano yung masasabi daw po ninyo doon sa hindi nyo pagbibigay ng access sa council? I have not received any request from him. Kasi nagte-text ako sa kanya before, 3 weeks ago, 2 weeks ago. Nagte-text ako sa kanya, he never responded to me. And I thought na mali nga ang number na ibinigay niya sa akin. He never responded, he only responded once nung after na pag-uusap namin. And after that, wala na siya communications. The only communications na sinasabi niya ngayon, nag-text siya uli sa akin, hindi ko na na-receive yun kung may text message sa akin. Sir, kahapon na po, he was trying to call you pero hindi na po. I'm not aware of that. Gisubay kuno sa mga abogado ni Canada kung asa siya gidala human kini naresto. Paano wala kini nakita sa Buhangin Police Precinct nga unta ang Barangay Cabantian sakop sa Buhangin Police Station. Ug mao kini ang tubag ni PNP 11 Regional Director Nicolas Torre III. Ang regional headquarters is less than 2 kilometers away kung saan nagtatago si Miss Pauline Canada, kung saan siya nahuli. So, the most prudent thing to the most prudent place to bring her is dun sa regional headquarters. Kasi dinaan namin for record purposes sa Buhangin Police Station. Pero at the end of the day, doon na namin pinroses sa regional headquarters kasi nandun ang ating mga facilities. Sumala ni PNP Chief General Romel Marbel ang reward money ang nakatabang sa pagdakop ni Canada. Samtang matod ni DILG Secretary Benjamin Abalos, gamiton sa gobyerno ang iyang tanang gahom ug kusog aron ipatuman ang balaod. Sigurado yan, hindi kami itigil. And we will use all resources of government to make sure that the ends of justice will be met. At kinaklaro ko naman, to be fair also with Pastor Kibuloy, na ito'y warrant sa day in court. Sa day in court. Just to be fair with him. Ginagawa na po namin ang trabaho namin. But ito lang ho ma-assure namin sa aming mga kababayan ngayon. Tutugisin ka ng pulis, ng military, at iba pang mga ahensya ng gobyerno. At hindi lamang ikaw, yung mga wanted pa. Gidala na si Pauline Canada sa korte aron isurrender o ipakita sa korte nga nasikop na kini. Ug ang korte na ang magbuot kung asa ibutang ang nasikop nga si Canada. Gawas ni Kibuloy ug ni Canada ang ilang mga kauban nga si Jacqueline Roy, Crescente Canada, Ingrid Canada ug Silvia Simanes nga nagatubang og child abuse case padayon pang gipangita sa mga otoridad. Silang tanan nagatubang og kasong human trafficking nga ana pa karon didto sa Pasig Court. Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe.